Tail end of a cold front ang nagpapaulan sa malaking bahagi ng Hilaga at Gitnang Luzon. Samantala, Bagyong Ulysses posibleng manalasa sa Bicol Region na naman. Ang latest sa lagay ng panahon, hatid live ni King Guevara. King? CJ, patuloy na uulanin ang malaking bahagi ng Luzon dahil naman ito sa posibleng epekto ng Bagyong Ulysses. Ramdam ni Aling Miriam ang matumal na bentahan sa kanyang sari-sari store sa Tondaligan Beach Park sa Dagupan City. Sunod-sunod kasi ang pagulan kaya kakaunti ang beachgoers. Apektado kami. Siyempre dito kami kumukuha ng pang-araw-araw namin na sa ikabubuhay. Ayon sa Pag-asa, nakararanas ngayon ng pagulan ang malaking bahagi ng Hilaga at Gitnang Luzon. Epekto raw ito ng hanging amihan at easterlies o maalinsang ang panahon. Nakakasalubong yan, nakakaroon tayo ng pulo-pulong ulap at ito'y nakakapekto dito sa area ng extreme northern Luzon at saka dito sa atin sa Pangasinan. Samantala, isang tropical storm ang nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Tinawag itong Ulysses na posibleng manalasa sa Bicol Region sa Miyerkules. Patuloy raw nalalakas ang bagyo habang ito ay nasa karagatan. Obserban pa natin kasi nasa karagatan pa siya. Posibleng lalakas siya pero hindi naman siguro super typhoon. Hanggang severe lang siguro ito paglapit sa kalupaan. CJ, sa latest track ng Pag-asa, mas bumilis pa daw ang bagyong Ulysses na nasa 40 kilometers per hour. Samantala, ayon pa rin sa Pag-asa ay posible pang lumakas itong bagyong Ulysses at maging isang typhoon. Nakataas naman ang gale warning sa ilang lugar sa Hilaga at Gitnang Luzon, kabilang rito ang Pangasinan. CJ. Maraming salamat, King Guevara.